Gugupit ako ng sarili kong buhok. It's Mayeng Norway and welcome to my channel! So, ito na siya guys. Makita ko sa inyo yung pagkukulay na ako. Sariling kayo. Makita ko sa inyo yung pagkukulay ko mamaya. Kung paano ko gagawin pagkupit ko. Watching!
nag-shorts ako kasi meron ako mga gray hair. Pwede ko na siya nagipitan. So, kulay na naman tayo. Ang kulay ko guys is blonde number 7. Which is na, ano siya, light brown. Light brown. Light ano siya, blonde. So, i-roll ko lang siya para matakpan yung gray hair ko. So, guys. Yun na guys, ganda na ng kamay ko. Yan yung para nagpasalon lang ako guys. Would you took to my brush? Yan sana nagpasalon lang ako, di ba? Tapos yung kilay ko guys, tinanggal ko na din. Tapos nag-ano ako ng kamay ko. So ayan na guys, tapos na rin ang kamay ko na
naanuhan ko na din. Manicure, pedicure na rin ako ng kamay at pako. Yung buhok ko, nakulayan ko na din. Kilay ko, natanggalan ko na. Tingnan nyo. Yan. Nagupitan ko na rin yung buhok ko. So, thank you so much for watching, guys. And hope you like my video. And please subscribe me, Mayeng Norway. And don't forget to click the notification bell. At comments, like, and share. Thank you for watching. Bye. See you on the next vlog again, guys. Bye. So, ayan guys, yung kulay niya. Yung gupit niya. Diba?